siya, pero ito yung ginawa niya. Emma! Nagpunta ho ng Maynila. Oo. May kakilala raw na namatay. Tol, natakot ata. Ibig sabihin dun sa multiple choice, ang sagot, letter C. No feelings. Hoy, may narinig ba akong feelings dito? Yun ba yung dahilan kung bakit nag-alsabalutan yun si Emma? Uy, Choknat! Sige nga, sagutin mo. Manay naman. Hindi ko kayang saktan yung feelings ni Emma. Manay. Eh, si Elias nga ho yung nasaktan eh. Siya na ang nagtapat. Siya pa yung na hindi ko pa alam. So, Hoy, anong pinagkaiba nun sa sin zone at saka ng friend zone? Ay, Choknat, Intoy, ano ba yung zone-zone na yan? Bakit hindi kaya i-zone-zone nyo yung isa-isa? Para hindi nyo pinag-iinteresan yung love life ng may love life. Father, gusto ko yun yung ma-zone eh. zone? Zone to ba? Gusto mo zone? Diretso na ako ng US pagtapos ng appointment ko sa China. Okay na naman tayo, di ba? Of course. Fabio, huwag mo na kami alalahanin dito. I love you. I love you, Pa. I love you too, anak. Sige na, tama na yan. Huli ka pa sa flight mo, Fabio. Huwag mong papabayaan si Emma. Oo naman. Kailan ko ba pinabayaan si Emma? Di ba, Emma? Sige na. Ingat ka. Yaya, alam niyo na ang gagawin niyo habang wala kami dito. Emma, sige na. Ayusin mo na yung gamit mo. Dahil kailangan na natin balikan ang Las Espadas. Sa airport na ba tayo didiretso, sir? Mr. Serrano? Sir?
Tol, pag may umaway sa atin, alam ko na kung paano patatakbuhin ang kalaban. Ganito lang sabihin mo. Gusto kita. Oh, ang sama ng tingin mo, ha? Mamaya, sampalin mo naman ako. Tol, dinadamay lang sa problema. Di ba si Manay Icho? Hoy, Toy, di ba si Manay Icho? Nasa loob po eh. Teka pala, halip na siya. Gusto raw ko kayo ni Elias. Ano ba naman yun, Toy? Diyan na nga kayo. Nakita mo? Oh, effective nga. Tol, tingin mo ba umalis talaga siya dahil sa sinabi ko? Tingin ko, Tol, hindi yun. Kung ako siguro yung nagtapat, baka yun pa. Eh baka mas mabilis pa kay Ali Ignacio tumakbo yun. Pero ikaw, Tol, yan ang lalaki ng tropa ko eh. Hindi yun. Ama, anong ginagawa niyo dito? Di ba sinabi ko na sa inyo, my schedule is full. Sandali lang naman ako, anak. Matagal na akong di nakakadalaw dito sa opisina mo eh. Ito na ba? Pirma ka lang dyan. Anak, is it really a good idea na makita pa kayong magkasama? I mean, I have nothing against him. Tanggap ko naman kayo. Bakit hindi pa pwede? Di parang inamin ko na rin na may ginagawa akong masama. Ivan has been my loyal assistant for years. Bakit kailangan niya mawala ng kinabubuhay dahil lamang sa isang malisyosong chismis? Huwag po kayong mag-alala, Doña Guada. Parehas ko tayo ng gusto. Kinukumbinsi ko nga siya na hayaan muna ako maglaylo. Minahal ko siya, Camila. Minahal ko siya, pero ito yung ginawa niya. Napanaginipan kita kagabi. Umiiyak. Dahil sinaktan ka ni Elias. Halos ikamatay mo, halos ikamatay ko. Kaya Emma, huwag na huwag kang papayag na sasaktan ka. Huwag na huwag. Mayor! Mayor! Mayor, sorry ho, hindi ko sila napigilan. Nay, ano ho ba may tutulong ko sa inyo? Ako ho yung nanay ni Marvin Cruz. Yung nagdoktoro sa video ninyo. Oo, kakampi ko ang anak ninyo. Igahapon pa po siya nawawala. Hindi naman siya makontak. Baka alam niyo kung nasaan siya. Bakit ho ba? Saan ho ba siya huling nakita? Umalis siya ng bahay. Pagkatapos po nun, wala na po kong balik sa kanya. Mayor, tulungan niyo po kami. Of course, huwag ho kayong mag-alala. Nakausapin ko ang ating kapulisan na mag-conduct ng operation para ho mahanap ang inyong anak. Sa kabila ho ng ginawa niya sa akin, sinubukan niya hong itama yung kaya tutulungan ko po kayo. Yun gagawin ng kuya ko. Yung video? Yung sinasabi niyong ginawa niya?
Hindi siya ganun. Pero inamin na niya ang mga nagawa niyang pagkakamali. Alam kong may kinalaman ka dito. Asa na siya? Anong ginawa mo sa kanya? Tama na. Hindi! Palibhasa! Peke ka! Bakla! Bakla ka! Bakla ka! Mayor, tama. Kayo, ha? Bisa sabihin kayo? Ha? Ano ngayon? Sino ba ka? Belladonna? Opo. At meron ka pa nakitang iba doon? As expected, wala kang nakitang killer bride doon sa San Lucas de Oro. Yung aninong nakita mo, lahat yun nasa utak mo lang yun dahil dun sa gamot na pinainom nila sa'yo. Ang naalala mo, sigurado ako, yung mga taong dumukot sa'yo. Pero katulad mo, nakita ko rin yung killer bride eh. Hindi ko naman nainom yung pinainom sa'yo. So hindi pwedeng hallucination din yan. Pero ang sabi po ni Elias, ang sabi po niya, may nakita po siyang naka-wedding gown. Eh, hindi naman po siya drug nun, katulad ko. Emma, gabi nun, napakadaling makakita ng kung ano-ano sa dilim. Lalo na, takot kayong dalawa. Basta kung meron kang maalalang bago, sabihin mo agad sa akin. Camila, yung sa nangyari pala, sorry. Tapos na yun. Pero, Emma, tapos na yun. Na-explain mo na kung anong side mo. Wala na para sa aking issue. Tapos na. Elias! Oh, Ninong Boss Tre. Bakit to? Tatanong ko lang, nakaalis na daw si Emma? Oo, nagpunta daw po ng Maynila. Babalik ba daw siya? Siyempre naman. Siyempre po, pabalik po siya. Bakit may iba ho ba kayo narinig? Wala. Kaya nga ikaw ang tinatanong ko. Pero sa totoo lang, it's not impossible. Lalo na at hindi naging welcoming sa kanya ang Las Espadas. Tara po, pasok na tayo sa loob. Kumain na ba kayo? bait nga ng pamilya ni Manang Celia eh. Pinasakay pa nila ako ng eroplano pabalik dito. Para daw mas mabilis. Takot sila, baka daw matanggal ako eh. Eh ako, akala ko, girl, lumayas ka na. Akala ko, sinukuan mo ng Las Espadas. Sukuan ko man, magpapaalam ako. Eh, ba't parang down ka, girl? Apektado ka ba dun sa patay? May kilala kasi ako. Kakaiba siya magalit.
sabi niya okay na daw sa kanya. Hindi na daw siya galit. Oh, yun naman pala eh. Pero hindi siya ganun eh. Hindi siya mabilis magpatawad. Isang bagay, isang kasalanan, hindi niya mapapalagpas ng ganun-ganun lang. Diyos ko naman, bata ka. Ginulat mo ako. Anong ginagawa mo dyan? Manay, sa tingin niyo ho ba, kayang magbago ng tao na tuluyang mabura kung sino siya nun? Na ang dating nagsimula ng napakabuti ay sa huli, kaya ng manakit ng iba? Nay! Ano ba? Sinakot niyo naman ako eh. Para ka namang nakakita ng multo dyan. Ba't kasi ganyan yung suot niyo? Nabigyan ko na yan. Tay, Ito naman kasi, dami-daming damit. Nicho pa sinuot mo. Sinabihan ko na kasi yan, magpalit ng damit eh. anong okasyon? Walang okasyon. Walang mangyayaring first communion. Kakain tayo sa labas na. Oo, kain tayo. Kain tayo sa labas? Ano kaya niyo, Tay? At trakaso ba kayo? Anak, huwag mo na hubarin ha. Kasi Hindi ko baka, hubarin na, hindi baka ko mahamukan hubarin. eh. Oh, okay ba? Gwapo ba? Para ako nitong ano, oh. Japanese yung Bagay kayo. Bagay. Alam mo, sweet mo sana ako. Hindi ka ganyan ka-sweet sa akin. Ay. Sweet na, okay na ba? Ikaw. Meron ako magic. May magic ako. magic mo? Tingnan mo to. Whoop. Iniras pa yan doon sa bundok na akulakan. Akala ko pera eh. Dito binubuhat. Bawal na mapagod to. Oh, ala. Dito. Bigat-bigat. Ayan. O, Nay, dyan ka. Kaya mo Sweet na yan. naman Kaya naman mo ako. maglakad dyan. O, ikaw hindi mo man lang ako binuhat. Ikaw ang bubuhat sa akin. Dati ako binubuhat mo, ga. Hindi ko makamog doon eh. Ang iniisip mo ba si Camila? Na baka naging masamang kaluluwa na siya katulad nung sabi nila? Alam mo nung lumayas ang ama niyang si Renato noon, namundok,
kasama ang isang rebelding babae, ang laking iskandalo. Tapos, nasunog yung bundok. Umuwi siya sa mansyon, bit-bit niya si Camila. Ibang-iba kung paano tratuhin ng pamilya niya si Camila. Parang hindi ka pamilya. Lalo na yan si Tatiana at yung mga pinsan niya. Walang araw na hindi nila pinaramdam kay Camila na tagalabas siya. Pero alam mo, walang nagbago sa kanya. Kahit marami siyang tiniis sa pamilyang yun, mahal pa rin niya mga De La Torre. Mula nung bata siyang una kong pinaghele hanggang sa kanyang kamatayan, natili siyang pinakamabait sa lahat. Kaya hindi niya kaya na manakit ng ibang tao. Nangako ako. Muntik na akong sumuko. Pero tatapusin ko ang sinimulan ko dito. Alam ko na pagkatapos ng lahat ng to, magbabago ka. Magbabago ang lahat. And everything will be fine again. Magiging masaya ka, Camila. Magiging masaya tayo.